Brother Dan, Divine, the Healer, isang instrumento dito ng Panginoon. Kahit na anong sakit, huwag magatubili na lumapit, kayang-kaya ka pagalingin. Mas mabisa ang gamutan, mabilis lang gagaling kapag malakas ang pananampalataya, iyong paniniwala sa Diyos. Oo, yan ang ating unang isa puso, walang imposible pag sa Kanya nagtiwala. Di po kita binibiro, dito mo mararanasan paano magkaroon ng himala. Physical o spiritual na sakit, kahit ganong kalala, huwag ka pong mag-alala, si Bro Dan na po ang bahala. Nagbabahagi din ng karunungan, nagkaalaman na matuturing kayaman ng dasal na latin na pananggala at gabay na pangontra para sa iyong kaligtasan. Okay, nato po muli ang inyong lingkod, Brother Dan. Pag nagbagisin nyo ng munting kalaman, orasyon para sa mga bangis na hayop tulad ng ahas at aso. Narito pong orasyon.